Yo, what is up mga katropa? Panibagong araw, panibagong katarantaduhan naman yan guys. Yes, ito na naman ang favorite natin. So, for today's vlog, wala muna tayong katarantaduhan dahil meron tayong gagawin na magandang vlog. Mag-unboxing tayo for the first time sa aking YouTube channel. channel pala. Let's get it on. Kung bago ka pala sa aking channel, welcome sa Tropa Mo! Tropa ko! Tropa tayong lahat. Enjoy watching! For as long as I live and as long as I love, I will never not think about you. I will never not think about you. So, let's get it on guys! For today's vlog is, meron kasi akong nabili na magandang bagay na nung bata pa ako is talagang dream na dream kong magkaroon. Ito ang virtual reality na box. Medyo sa Lazada is affordable lang siya dahil cellphone lang ilalagay mo. Kaya binili ko na lang to dahil talagang dream kong magkaroon ng ganitong bagay. Ito ang VR box. So virtual reality glasses. So nabili ko to sa halagang 300 pesos. Tsaka meron pa siyang kasamang para sa camera. So dalawang bagay ang dumating sa akin. Ito ang virtual reality box para sa VR experience natin na virtual reality, parang nasa one tayo. So experience natin to later. So ito guys. At saka ito, camera. So lens, universal clip lens. So magagamit mo ito kapag photographer ka. So meron siya may-insert mo sa mga cameras mo. So i-unbox ito first dahil mamaya na yung virtual reality. So may experience natin. So ito yon. Ito yung lens. So may kasama siyang pouch para lalagyan ng lens. So ganyan naman. Itong lens. Ay yung clip niya pala, yung clip. Itong clip na para sa camera. So at yan. Yung lens, meron siyang extra lenses din na nakalagay. Wait. Kulang isa. Yan. So itong dalawang lenses na available na provided sa atin. Paano ba to? So hindi ko marunong maggamit ito, pero itatry natin to. So let's go. So first try natin to, yung magnifying guys. Oh my god. Wait. Yan. Parang nasa circle lang ako na lens. Natin tong isang lens, yung malaki. Yung wide angle lens. Tingnan natin kung mag wide angle pa talaga siya. Okay. Oh my god. It's so maganda. Blurry lang na. Linisan ko muna. So ilagay muna natin to sa side, yung lenses natin. Magagamit ito kapag mag-picture tayo guys. Lagay muna natin dyan. So let's get it on sa VR box. Madali natin to para maka-experience tayo ng virtual reality. So ito. Let's open the box. And let us see. So ito na guys. Yung virtual reality. Virtual reality. Okay, atin na ilagay dito. Lagay natin to. So, para makatingin kayo ng virtual reality, so merong update sa Play Store na makakapag-virtual reality experience ka sa mga application, mga free videos. Then, kung may internet kayo, na-experience nyo din dito sa YouTube. So, sa YouTube natin i-experience yung virtual reality. So, let's get it on.
magta-transfer muna akong camera. Dahil cellphone yung camera ko. So, ito. Pasensya na kayo sa low quality na camera ko na sa susunod na video. So, okay. Lagyan natin to. Oh my God. Wow. Oh, wow. Wow. Wow, wow, wow. Marinig din naman yung kan. Yung, oh my God. Nagsishaking na ako. So, meron siyang interactive na voice. Kita natin dito sa, wow! Nasa likod, wow, ang taas na. Anong lugar to? Wow. Wow. So, stay lang yung para ma-experience talaga. Wow! Wow! Nasa taas ako. Wow, shush! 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 Oh my God! Oh my God! Oh my God! Wow! Nakakahila to guys! Oh my God! Nakakahila to ang experience na to! Wow! Oh my God! Oh my! Oh! Ito na naman! Oh! Oh my God! Ano ba tayo? Nasa dagan na tayo guys! Oh, Batman! Batman! Batman experience na tayo magkatapos dito! Ah, nado panik ya. Nado panik guys. Oh my God. Oh. Sit. Parang totoo talaga ito guys. Yung VR virtuality. So, kung may silid fan or yung fan kayo, tutok nyo kayo. Oh my God. So, tutok nyo sa fan, sa pinamukha para lang kayong nahahanginan. Oh, taas. Oh my God. Oh. Oh my God, ang lalim. Patras! Oh my God! Oh my God! Oh, no! Sa katulad kung hindi pa nakaka-experience ng wow! Roller coaster, talagang kahila to guys. Dahil first time ko talagang nakapag, oh my, nakaride ng, kahit hindi totoo is talagang totoo din ito. Wow. Oh, tapos din. Next. So, may 5 stage daw ito. So, Jurassic. Yung una is talang normal na, wow. Yung ride din. Normal na, kuwan lang. Experience. Hindi naman mo kasama mga bot. Mga tao dito mga puputi. Ang dami din nila. Wow, ang dami guys. Ganun yung panawid lang ito. Ano bang, yung ito talagang virtual reality. Holy moly. Whoosh. Whoa. Ah, shit. Wow, my wall is turning. Oh my God. Oh. Ano, sleep mo. Shit. First time ko makaride ng ganito eh. Talagang insane. This is insane. Oh my God. Tapos na rin. I think ito ay kaapat na. Oh, ito na ang Jurassic. Ang palit ito. Oh, may nilipan na Trollac yata to. So, I think this is the last time. Last na itong ride na ito na ating sasakyan. Tsaka, ito experience is last time. Maybe madagdagan pa itong mga virtual reality na chill-chillin tayo. Walang ganito, walang ka-challenge na part ito. Dahil mo, oh my God, ang taas. Oh my, holy. Whoa, saan na naman? Oh. Oh my God. Ito tayo. Grabe dito. Oh my God. Oh. Tapos na. Hindi pa pala. Hindi pa. Oh my God. Wow. Madadala ka sa ka-exciting ng virtual reality na. So, patapos na. I hope you enjoy.
Ayaw ko na. Experience ng virtual reality guys. I really need air. So, see ya. Oh my God. Ito yung parang nakalutang ka sa hangin. So, yung feeling na parang nakalutang ka lang sa hangin. Oh my God. Wait lang. I need to move my head around. Check kung okay lang yung blood pressure ko. Hindi lang nakakabay yung ride na yun. So, right. So, na-enjoy nyo ba ang experience natin sa VR box? Bali. So, na-enjoy nyo ba ang experience natin sa VR box? Now, kung gusto nyo ma-experience ito, just buy something like this. So, affordable lang itong virtual reality box na ito na mabibili mo lang sa halagang 200 pesos na lang ata ngayon. So, if you have, kung gusto niyo ma-experience itong kagandang experience na talagang nakahilo din, na lang yung experience na gano'n. My God guys, talagang maganda siya dahil kahit nasa bahay ka lang is maka-experience mo yung magandang experience na isang roller coaster. Dahil hindi talaga sa buong buhay ko, hindi pa ako nakaka-ride ng roller coaster guys. Pero soon, maybe soon, mapapatunayan natin yung strength natin. So, if you happen to love this video, please click that like button, punch that subscribe button, and turn on the notification bell para ma-update kayo sa susunod kong mga videos na i-upload. See you guys next time. Stay tuned sa inyo next time. Whee!